Naaresto ng mga miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 7 ang driver ng riding in tandem na bumaril at nakapatay sa kapitan ng Barangay Magyao, bayan ng Asturias at ang asawa nito noong taong 2023. Kinilala ang suspect na si Robert Ubalde, 26 na taong gulang, na taga Sitio Bohol, Barangay Luok, Mandawi City. Ito ay inaresto sa pamamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng CIDG Unit 7. Matatanda ang binaril si Kapitan Mario Delfin Tundag at ang kanyang asawa na si Edna Awi Tundag alas 9 ng umaga noong Marso 14, 2023 sa National Highway Barangay Poblacion, Asturias, lalawigan ng Cebu. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Regino Maramag, ang intelligence officer ng CIDG 7, na unang nakilala si Ubalde sa pamamagitan ng CCTV cameras na nakuha nila ng gawin ang krimen at nakuha rin ng CCTV footage sa labas ng munisipyo ng Asturias bago ang insidente kung saan wala itong suot na helmet at malinaw ang pagmumukha ng suspect. Batay sa investigasyon ng kapulisan na ang naging madugong sinapit ng dating kapitan at ang kanyang asawa ay resulta ng personal grudge o personal hatred. Ito ay matapos ibunyag ng suspect na may nag-utos sa kanila na patayin ang barangay kapitan. Inamin din ng suspect ang krimen at ibinunyag kung sino ang kasama niyang gunman na tumakas sa pinangyarihang krimen. Nilinaw din ng suspect na wala silang planong barilin ang asawa ng kapitan, bagkos ay nadamay lang ito dahil kasama ito na mangyari ang pamamaril. Based sa investigation na kinandak ng CIDG, malabas na ito ay personal grudge. And open source naman, nakita doon na merong mga nakaaway si barangay captain. Based sa revelation nung neto ni Robert is kilala niya. Mayroong isang tao na pumuntak sa kanya para kontakin itong gunman na sila gagawa ng trabaho. Ating napanggan si Police Lieutenant Colonel Regino Maramag Jr., ang intelligence officer ng CIDG 7. Mula rito sa lungsod lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!